What's up, everyone? Welcome to my channel. Welcome to my channel. And for today's vlog, na ako'y takong announcement, ang big announcement para sa inyong tanan. Ayan, good day. So, for this week, natay bago nga mga ipakita sa inyo. So, yesterday, April 17 was actually the culmination day sa mga OJT practicumers sa Business Administration Department. And, of course, nakata dito no, faculty man ko. So, nakata dito to attend the event and nako ipakita sa inyo later on. Lagi ito malisang kay nako ipakita sa inyo isa sa tong surprise. But before that one, I am so happy to announce nga nakaabot na ta og 100 subscribers. Yes, thank you so much. Maunang sa katong mga wala pa naka-subs diha, please click the subscribe button below and i-click na lang po ang kanang bell button para ma-update ka every time na ako i-post nga mga bago nga mga videos. And sa katong mga nag-subscribe na daan, thank you so much. Salamat kaayo. Thank you so much, guys. Nakaabot na kita 3 digits. So, as of this vlog, na tayo mo 102 subscribers. So, shout out sa katong mga bagong nag-subscribe. Blue Jazz, Sir Dan, Mama na Sir Dan, Kapil, Ronel Salieros, si Kim, Espino, ayan, Margate. And isa pa ba, daghan pa kayo nga mga nag-subscribe nga dili na dyan ako siya makita karon kay maglisod akong trace back kung asa sila. PH Fonta Vlogs, thank you so much. And sa katong mga kauban ako no, na akong gipang pugos, so napugos sila og subscribe. Thank you so much. And while watching this video no, I hope yung humanon og tan-aw no. So one of my big announcements actually is kini ako pakita sa inyo kini. So, nagdawat na ko siya gahapon. Gahapon actually, gahapon sa hapon. No? So, gihapon siya sa UM. So, LBC. Muna na yung ang katong prepaid pouch nga akong gipadala sa Bookware Publishing. Sa Quezon City. So, 1 week kapin. So, siya nabalik. Padulong dito din. Pabalik na rin. No? So, ang sulod ani is actually the contract between me and the Bookware Publishing about sa akong gisubmit nga manuscript. So later on ako ipakita sa inyo no, ang sulod ato. And another thing is before nato siya ipakita, may ako trail. Nalay ko yung mga ipakita gahapon, ako yung mga footage, hard footage, ako ipakita ko itong hindi mo malisang no. Okay, ready na ba mo? Ako ipakita. Wow. Unya, kaya ninyo na. Actually, part of the katong before nag-start ang program is ipasaya mi dito. So, pana, mo siya mga na-capture yun nga moves ng mga professional lang dyan ang makabuhat. So, sa mga nagtanawa ni nga mga below 18 years olds, ayaw ninyo suna. So, professional lang dyan ang nagabuhatan ni. And makita ninyo ang stepping diha sa diba, tanawang footsteps. Grabe kayo. So, nag-share ko ng exact movement na professional lang dyan makasuon. No? So, laban lang yun sa tuang kini mga eyeglasses. Actually, gahapon namin sa Creswell Crown Center, ingon ako nga culmination program sa OJT, wherein industry partners or host training mga industries are actually invited there para sa culmination program sa mga students. Okay. Human naman nilang 240 hours nga OJT. So, mga siya. So much for this one. Actually, napay isa pa picture, no? Tara. Family picture. And ako dere, no? Waki kay ko. Blurred kay siya. Hindi siya maklaro. Para sa inyong relasyon, no? May klaro. Okay? So, in another thing ko dahil nabuti itong mga pabaso. Baso.
And so mas ana kay dili mo siya mao ang ating goal sa atong vlog. So karon atuan na ni siyang i-open. Okay. So ito na siyang i-open. Siyang i-open. Siya. So doon is check and yun na ko i-reveal ang sulod no kay maulaw ta. So dara siya bookware publishing. Dili niyo siya makita kay nakabaliktad. And to Banuelo Smart na yan. Siyang i-open. And dara na siya. Wow! Ilang kita malisa nga ni kini. Nasa i-check, nakabutang in sa ba na siya? Spanish yun sila. Sa Bookware Publishing, and this is actually the transcript, the contract actually, no? Ano siya na ipadala din na check voucher. Hello, tayo makita ninyo ang kanang amount. Ayan, actually, ang amount nga ilang i-send is actually mo makapalit siya og isa ka sakog tunga nga bugas. Muna, something na na. But anyway, actually, gisend ako ang manuscript way back 2017, mga December ata siya. Tapos, nag-confirm sila na dawat akong manuscript is actually 3 days before sa ako ang 23rd birthday, 23. Before ko ng 23. 3 days, that's January 28, 2018. Karoon na siya ngayon na-confirm na nadawat ang ako ang manuscript. And pati na ko lipayan, no? Actually, because wala ako nag-expect na inato din portahan pa dahil siya kay actually na-publish ko siya sa Wattpad, pero naay mga major nga mga corrections after na ko nga gi-submit. Actually nausap ang ending sa story and daghan kay mga gipang twist dito. So ang katong mabasa sa Wattpad, if ever na may time mo, please visit my kuan my page sa Wattpad. Ako may putang sa link below. Kung inyong basahan dito is completely lahi ang ihang story or major nga kanang revisions dito sa akong gi-submit ka manuscript kay nang sila yung mga suggestions nga gikuan. So akong gi-edit, pula-pula ko gi-edit ato. And mo na to siya akong gibalik og send sa ila ha. Then ningon sila nga okay na daw. So ilang i-pass ang check. And mo na siya ang contract mo ilang i-send sa kuha. I mean, kung charge lang to. So dire siya. So, pangalan sa publishing is Bookware Publishing. Actually, nag-print sila books and even naapod din sa Digos na sila yung mga printed nga mga books, love story nga mga libro, no? Print ko sila. So mo na siya contract. Actually duha siya ka page, tapos sila letter dire, no? Hi Mark Darrell, paki-sign yung gilid ng contract sa first page, no? Second page babaw ng name, tapos paskanyo na ko sa email. Also, pasend po ng TIN number ninyo. Wala ko yung TIN number. Nakalimot ko. Thanks, Apple Masalio. Si Ate Apple ang nag-send sa editor sa Bookware Publishing. So, muna na siya. So, all we have to do is to sign this one. And na rin mga nakastipulate na rin. Actually, sabihin na lang, nakabutang na rin nga mga agreement, rights agreement. Actually, ipakuan ako na siya, pascan, tapos i-send ako sila balik. And muna na siya, mga acknowledgement, mga resibo doon napita. So, muna to siya, announcement. O sa Diyos ako mga dream before is makapublish og libro before ko mag-age of 27. But fortunately, nahitabo siya. Pero bahala dili kayo well-known ng publishing, at least na materialize siya. And I believe usa ni sa mga first steps. So writer na jud ani, no? Writer. And muna na siya na i-check dire kini rank check. And
nalibog ko kay ang ilang bank diri wala sila bank diri sa Digos, murag na ata sa Davao, Philippine Bank of Communications. So, atong pato na naisip pa in cash ako sa bank, sa Metrobank siguro. Tapos, siguro, nagkulatag mga pila ka days. 1 day na lang ata siguro ang clearing. So, para ato ni siyang makuan. In cash ako na siya diri. Ang amount is, wala ko nag-matter ano yun, kay akong aim actually is ma-share to siya nga story. Actually, magdakadaka na po siya grades sa Wattpad. But, fortunately, na yung mga inani, gidawat siya. So, bonus points na lang ni siya. And, kining affirmation nga, pag magsulat ka na, dyan kay padulngan. Actually, dugay na ako nagsulat, high school pa lang ko. And kato siya nga story is, kapilang to siya, change ang title ato, no? Sa to siya, unofficially taken, sa pa to, hantod na nahimong, sa pa to, daghan kayo siya title nga giagian hangtod niabot ang time nga nahimo siyang Iwas Sawi project. So, ayun. So, kung gusto mo mabasa, ibutan ako ang link below sa Wattpad. So, so much for that. By the way, salamat pag-usab sa mga nag-subscribe. Thank you so much. And murag taas na siya ng video nung asira kong gawayo diri. And shout out sa mga nag-like pag-usab or sa mga mag-like ng video. Kung wala pa mo ka-like, like na taon mo or subscribe na taon mo or i-share ninyo ni. So, thank you so much. Thank you. And for the rest of the days na mabot, siguro magsulat na po ko bago. And mag-record na po ko bago, mag-vlog na po ko bago, mag-himo na po ko content back bago. Actually, dili siya mawanta ang content ka kung imoon karon, but since na niabot man ni siya, so kini na lang sa siya murag nag-unboxing ko nakita. Yung siya box mo. So man cellophane, uncellophane. Basta, so uncovering. So, yan, sa tingnan na. Anyway, thank you so much for listening to my vlog. And God bless you guys. See you. I love you. Thank you so much.